Inilahad ni Regional Development Council 7 Chairperson at Cebu Governor Pamela Baricuatro ang kalagayan ng ekonomiya ng Central Visayas, mga proyektong pang-infrastruktura at target na mapababa ang antas ng kahirapan sa rehiyon pagsapit ng 2028. Narito ang report ni Jim Reviosa. Sa kanyang State of the Region address sa Danao City Civic Center, tinalakay ni Governor Pamela Baricuatro ang naging kalagayan ng Central Visayas sa nakalipas na taon, kabilang ang mga hamon na dulot ng kalamidad at ekonomiya, gayon din ang mga programang isinusulong ng Regional Development Council para sa pag-unlad ng rehiyon. Today, we gather not only to report accomplishments, but to tell the story of a region tested, stretched, but not broken. Central Visayas had soared as the fastest growing economy in the Philippines for the second consecutive year. We felt unstoppable. And for Cebu, 2025 was a year that tested us in more ways than one. Sa harap ng mga lokal na opisyal, kinatawan ng National Government Agency at iba pang stakeholders sa Region 7, inilatag ni Baricuatro ang mga pangunahing nagawa at prioridad ng Regional Development Council. In the face of these challenges, many wondered how quickly we could recover, how far we could go, and whether we could emerge stronger than before. Today, the answer is clear. Not only did we endure, we moved forward. Ayon kay Baricuatro, nanatiling ika-4 na pinakamalaking ekonomiya sa bansa at pinakamalaki sa labas ng Luzon ang Central Visayas noong 2025. Anya, lumago ang ekonomiya ng rehiyon ng 3.7% na may kabuuang halaga na 1.32 trillion pesos. Sinabi rin niyang nanatiling kontrolado ang inflation at mataas na employment rate sa rehiyon. Kabilang sa mga proyektong binigyang diin ang nalalapit na pagkumpleto ng South Bus Terminal Capital Segment ng Cebu Bus Rapid Transit at ang pagbubukas ng ikalawang runway ng Mactan Cebu International Airport. Sa sektor ng agrikultura, sinabi niyang kinilala ang Central Visayas bilang top-performing region sa National Rice Program, habang pinarangalan ang Bohol para sa mga programa nito sa produksyon ng bigas. Ibinida rin ang pagpapatupad ng Digital Services Act of 2025 at ang pagtatayo ng Artificial Intelligence Tech Academy sa Cebu bilang bahagi ng digital transformation ng rehiyon. And as we move into 2026, let us carry forward one truth. Our strength is not avoiding storms, but in rising through them together. Because Central Visayas is not just a region of islands, it is a region of resilience, a region of builders, and a region of hope. Kay siyete ta ug padayon ta, daghang salamat. Ayon kay Baricuatro, layunin ng Regional Development Council na mapababa ang poverty incidence sa Central Visayas mula 17.3% hanggang 10.5% pagsapit sa 2028 sa pamamagitan ng patuloy na pagpapatupad ng mga programang pangkabuhayan at pangkaunlaran. Mula dito sa Cebu, para sa Diyos at sa Pilipinas nating mahal, Jim Reviosa, SMNA News.